Ito ang aking gamot. Bigay lang to ng aking part-time gamot sa ubo. Bronchicum. Ang pag-inom nito ay ganito. Nakakatuwa ang pag-inom nito kasi ito 35 patak. 35 patak. Siguro katumbas ng 1 ml. 35 patak sa kutsarita yan. Subukan natin. Let us try. Mukhang matutumba ang aking aparatus. Ito na ang patak. Pag matumba ang aking aparatus, tulungan nyo akong magbilang. Wala na yatang laman. Matak na ba? Wala pa. 1. Wala na yatang laman. Tagal pumatak 2. Okay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Oh, 35. Ang konti, kalahati lang alam. Only half of teaspoon. Yan lang ang laman. Teka lang. O, yan lang ang laman, oh. Kalahati lang ng teaspoon. 35 na patak. Para sa ubo yan. Sauce ko konti. Kalahati lang yata to. Only half teaspoon, 35 drops. Ganyan sila rito sa Germany. Meron ding puno-puno. Ito, meron ding patak-patak. Nakakatuwa. 35 na patak. Hindi na lang ibuhos. Medyo nawawala naman siya. Sabayin ko rin ng maraming inom na tubig. Ito na ngayon ang aking kita ba ako? Bigay lang yan ng aking kapartang. Lumabo na. Hindi na malinawan. Sometimes they also have not drops but 1 spoon, 1 tablespoon, 1 teaspoon to be taken. This is for cough, husten, medyo a little bit effective. We will see. I'm taking this now, I think 3 days. Let us see if this is
effective. And I also taking ginger tea. So bye for now, and gute Besserung. This is means get well soon.